Guys, update tayo guys sa pinapagawa namin na extension ng bahay. Ayan guys, binabarnish na. Ito inaano pa niya. Tawag nga dyan, Jeff. Yung dito. Ano? Varnish. Ito. Masilya, masilya. Minamasilya niya. Tapos doon, sinatry na niya yung kulay ng flooring, varnish. Ayan siya guys. Madumi pa. Ayan. Ayan siya guys. Lagyan na ng kisame. Ayan. Aski ko na ano? Laro-laro na, aski ko na ano? Mahala ka. Ayan siya guys. Ayan na. Lalagyan pa yan bukas ng mga ilaw. Ayan pa. Marami pang gagawin. Aski. Ayan. Mamaya, pag tuyo na to, ayun ko na. Maganda nga eh. Maganda yung dark, medyo dark ang ano, para pang matagalan ba? Kaya magdadal pa to pag ginanong na sinandin sa pinilis. Tsaka nawala yung mga masilya niya, Oo nga. Ang palit kanina nito, kanina, ayaw ka na. Kaya konti lang yung pinabilig masilya, kala ko yung mga dugtungan lang. So, minasilya ko na ng buo. Yung mga pinas. Ayan guys. Thank you for watching guys. Hello.